Wala po akong masasagot sa tanong mo po. Kayo na lang po ang magbisita dito kung ano po ang sitwasyon dito. Malapit po ba ito sa ilog? Opo, sa sapa po. Ang sapa po, madumi. Mali po yun. Alam niyo ho ba yun, Madam BHW? Na mali na ang dumi ng mga alagang hayop katulad ng babuyan ay pinapupunta sa ilog o sa sapa. Alam niyo bang bawal yon? Opo, opo, opo. Ano ho yung advice sa inyo ng sanidad, Madam BHW? Ano daw po, yung mga nakatabi ng ilog, mag-alis na daw po within 2 months. Ano na po namin yan, kinausap na namin. Hanggang December na lang po, aalis na nila yun. Partner, nakausap natin kanina ang sanitation officer na si Lorna Lacson. Ayon sa kanya partner, inaksyon na ng opisina at binabaan na partner ng order ang mga piggery. Partner, nasabi din doon partner ng sanitation na kapag hindi na-relocate this month, magbababa partner ng second sanitation order. Pwede partner na hindi na sila bigyan ng pagkakataon na magtayo ng piggery pa dahil hindi ka marunong partner sumunod sa unang abiso sa'yo. Isang residente sa barangay Bahaw, si Ruma Camarines Sur, ang nagpadala ng mensahe sa ating official Facebook page. Inirereklamo kasi niya ang piggery na inilagay sa malapit sa ilog. Simula raw nang ilagay ang piggery sa ilog ay naging masangsang na ang amoy ng tubig sa ilog. Hindi na rin daw nila ito mainom. At dahil ang dumi raw na galing sa piggery ay dumidiretso mismo sa ilog. Hindi na rin daw nila ito matiis o yung amoy ng piggery na umaabot sa mga kabahayan sa kanilang lugar. Ilang beses na rin daw nilang inireklamo ang piggery na pagmamay-ari ng 2 kagawad at 1 guro sa kanilang barangay. Pero wala pa raw naging aksyon para dito. Ayan, partner, para tuloy-tuloy tayo sa pag-follow up ng isyong ito at ng problemang ito na idinulog sa ating programa, makakausap natin ngayon sa linya ng telepono ang isa sa mga inirereklamo na may-ari ng piggery sa Bahaw, si Ruma Camarines Sur, na si Telma Asanya. Kung hindi ako nagkakamali, BHW ito. Okay, magandang hapon po, Telma Asanya, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, kayo po ba ay barangay health worker dyan sa Bahaw, si Ruma Camarines Sur? Opo, opo. Opo. Okay, ano po ang masasabi niyo dito sa reklamo ng isang residente nyo dyan sa inyong barangay tungkol sa mga piggery na yung dumi daw ay dumidiretso sa ilog, masangsang ang amoy, at gaya nga ng nababanggit, isa kayata po sa may mari ng piggery. Ano pong masasabi niyo rito? Sir, wala po akong masasagot sa tanong mo. Ang gusto ko lang po, kayo na lang po ang tumingin sa sitwasyon dito. Wala po akong masasagot sa tanong mo po. Kayo na lang po ang magbisita dito kung ano po ang sitwasyon dito. So wala ka nang isasagot, ang gusto mo Wala kami po. ang bumisita niyan. Bakit po, Opo. bakit po wala kang maisagot bilang BHW? Hindi mo ba kami pwedeng kwentuhan? Obligasyon mo yan kasi bilang BHW ka ng barangay nyo, dapat sumagot ka sa aming tanong. Kasi po, Ang tanong sir, ko po, may piggery ho ba kayo o wala? Meron po. Kasi po, sir, iba po ang piggery. Ang pakaintindi ko po, sir, ng piggery, maraming baboy. Ay hindi Ang ho. baboy na po namin, 3 lang po ang baboy namin na inahin. Actually po, kahit pa 3 baboy lang yan, o 10 baboy, o 50 baboy, pag may babuyan kayo na nakakapirwisyo sa mga kabahayan at mga residente, masama pa rin po yan. Ayun po, sir. Opo, so ang tanong, meron kang baboy, 3? Meron po. Opo, ang tanong ko, mabango ba yung amoy ng mga baboy mo? At yung tae ng baboy mo? Siguro po, sir, talagang ano po yan, maamoy talaga yan. Okay, yung baboy mo ba sa nakalagay, malapit po ba ito sa mga bahay? Malayo po, sir. Kaya nga po sabi ko, tingnan nyo na lang po, kayo na lang po ang magsabi dito kung ano po sa tingin nyo, kung malapit talagang sa bahay o malayo. Okay, at ang sunod kong tanong, malapit po ba ito sa ilog? Opo, sa sapa po. Ang sapa po, madumi. Opo. Susubugan po ay ng kalabaw. Yun pong dumi ng baboy nyo ay pumupunta sa sapa. Opo. Mali po yun. Alam niyo ho ba yun, Madam BHW? Na mali na ang dumi ng mga alagang hayop katulad ng babuyan ay pinapupunta sa ilog o sa sapa. Alam niyo bang bawal yun? Opo.
Opo, mabuti naman po at alam nyo. Oo. Ma'am Telma, magandang hapon po, Ma'am Telma. Magandang hapon din po. Opo, maitanong ko lang din po, Ma'am Telma, dyan po ba sa inyong barangay, ilan po sa pagkakaalam nyo ang meron pong mga piggery din? Marami po. Marami din po. Marami Lahat po. Opo, lahat po ba yan, yung mga tae or dumi po ng baboy ay dumidiretso sa ilog? Hindi po lahat. Hindi po lahat. Okay, tanong ko ulit tabi, Ma'am Telma, may permit ho ba itong piggery ninyo? Wala po kasi lahat naman po dito. Tigiri dito sa Barangay Baha, wala akong permit sa pagkakaalam ko. So ikaw po bilang BHW, wala ka din pong permit. Wala po. Wala po. Okay, parang Wala ito namang kasi, permit po. ito kasi partner, parang naintindihan ko naman yung sinasabi ni Ginang BHW. Ito'y backyard. Kuwan lang naman, backyard... Backyard piggery, piggery, partner. oo. Siguro Yung ang nag-aalaga. pagkakaalam ni Ma'am Telma, dapat yung tinatawag na piggery is more than 10 Oo. or Maraming baboy. Marami. Opo. Ito lang, may isa pa akong tanong, Madam BHW. Kasi sinasabi nung nagrereklamo na masangsang yung amoy. Tulad ngayon, medyo maulan. Alam ko, maulan dyan sa lugar na yan. Kumusta ho ang amoy ng babuyan dyan? Sir, masangsang lang po ang babuyan namin pag umulan. Pag malinis na po, wala naman pong sangsang, sir. So- Kasi namin na po yung tubig. So, ibig sabihin, pag Ami- maulan lang, aminado si Ma'am Telma na pag maulan, masangsang ang kanyang Mabaho. piggery. Oo. Wala naman po siguro, sir, kahit saan po. so pag mainit, wala namang amoy. Wala na po. Pag maulan lang po, sir. Okay. Tatlo po, sir, ang ating baboy. Tatlo. Opo. Ito yung isa ko pang tanong, Madam BHW. Sa tingin nyo po, nakakapirwisyo itong amoy ng babuyan nyo o hindi? Pag may dumadaan lang po, nakakaperwisyo. Pero po kung sa tabi-tabing bahay, wala naman po. Kasi meron naman po sa banding namin ang bahay ng babuyan. So, pag may- Ano naman po? Pag may dumadaan lang dyan, saka lang may naamoy na mabaho. Pag wala namang dumadaan, walang nakakaamoy. Ayun. Wala po. Kasi hindi naman po malinis ang baboy namin. Opo. Ma'am Telma, dyan po ba sa lugar ninyo, meron na din pong nagreklamo patungkol po sa inyong piggery? Isa lang po nagreklamo yata sa nangin lang. Isa Opo. lang. Sa tingin nyo, bakit bakit may nagrereklamo? Naiinggit ba ito sa inyo o ano, sa tingin mo? Sa palagay ko, sir, kasi noon pa po, special lang akong inireklamo, special ako. Ah! Espesyal. Okay. Aha. So, hindi ka ordinaryong inireklamo. Isa kang espesyal na inireklamo. Opo, noon, 2 bisis po akong pigsabihan ng sinilad. May nagreklamo, pero special daw po. Opo. Ma'am Telma, Ngayon, nababanggit mo, may Ma'am ako po. Telma, na espesyal kayong inirereklamo. Bakit Opo naman po. nabanggit mo yon? Kasi po, pag renew ko ng permit sa munisipyo, lagi akong sinasabihan ng sanidad, may nagreklamo sa akin, mabaho. 2 bisis ko yun. Sabi ko po, ba't ako lang? Dapat lahat. Kung makarigis niya ako, dapat buo lahat. Okay, so pero aminado po kayo na masangsang po talaga ang inyong piggery kaya kayo Yes inirereklamo. po, normal po. Normal po yun sa baboy, sa may baboy. Normal po yun. Okay. Lalo na kung Sa nakasagot. ilan ho ba ang residente ng barangay po ninyo, Madam BHW? Po, ano po? Ilan po ang residente ng barangay ninyo? Madami po. Mga 1,000, ganyan? Hindi po, hindi. Maitanong ko lang, Ma'am Telma, anong purok po kayo dyan sa Barangay Bahaw? Zone 3, zone 1 po ako, zone 1. Opo, sa Zone 1 na yan, ilan po sa tingin nyo yung mga bahay, kabahayan po na apektado po ng masangsang na amoy galing po sa inyong piggery? Wala po akong masabi din kasi may distansya naman po eh. Ang katabi ko po, umahan. Ang kabila naman po, walang tao ang bahay. Sa likod po, meron. So, ibig Ang sabihin... katabi ko po, sapa, umahan. Mhm. Okay. So, gustong sabihin nyo, Madam BHW, unang-una, hindi lang kayo ang may alaga dyan na baboy, marami ang may alagang baboy. Oo po. Pero Okay. Yung sunod ko pong tanong, dyan ba sa barangay nyo may malaki talagang piggery? Wala po. Kaunti lang man. 3, 1, 2. Okay. Ma'am Telma, dyan ba sa barangay ninyo, aside nung piggery, ano pa yung talagang pinagkikitaan or hanap buhay dyan po sa inyo? Yung may umahan po, nag-uuma. Umahan. Wala po, labor, kahit ano na lang. Opo. Okay. Ito partner, may maganda akong tanong. Umahan, pero mostly po piggery. Yung iba kung may pambili ng baboy, nag-segregate kasi mahal po ba ang baboy ngayon at saka yung bahong. Okay. Mm. Kaya ko po, Madam BHW, na itanong kung ilan ang residente dyan sa inyo para maikumpara ko sana. Ano ho bang pinakamarami dyan sa barangay nyo? Mas marami ho ba yung tao o mas marami ang baboy?
Mas marami po ang tao. Okay. So, kunti lang ang baboy, Opo. partner. Pero alam niyo po, Ma'am Telma, kung ano po ang responsibilidad or ano dapat ang gawin po ng isang may-ari po ng piggery Babuyan. upang hindi po kayo ay makapag-destroso or makapagbigay man lang po ng hindi magandang amoy dyan po sa inyong residente. Mag-ano po sana, gawa ng tanggi. Kaso nga po, walang space. Ang May space. napabanggit partner si Ma'am Telma na yung bahay at yung piggery ay malayo, partner. Tanong ko lang po, Ma'am Telma, sino po yung nauna or ano po yung nauna? Bahay or babuyan? Bahay po. Bahay. So dapat na naipaganyan po na bahay yung nauna. May nabanggit. dapat i-consider po ninyo ito pong mga kalapit na bahay. May nabanggit si Madam BHW kanina na kinausap na sila ng sanidad nung mga nakalipas na araw. Ano ho yung advice sa inyo ng sanidad, Madam BHW? Ano daw po, yung mga nakatabi ng ilog, mag-alis na daw po within 2 months. So, ilang buwan na ho matapos kayong kinausap ng sanidad? October, 1 month pa lang po. So, hindi pa nagdadalawang buwan, kaya hindi nyo pa naalis yung babuyan nyo dyan sa tabi ng sapa? Hindi pa po sir, kasi po ano ba tayo maibon. Manganganak na po sir. Manganganak na. So, pagkapanganak na lang, saka lang siya pwedeng ilipat yung tangkal o yung babuyan. Kasi po, ang ibibinta yung mga anak, ibibinta. Opo, pero willing naman po kayong tanggalin ito pong inyong piggery Sa pag tabi ng dumating sapa. po sa ikalawang buwan. Opo, umiyan po ang order, bakit po hindi? Kasi magbintay na po. Ayun. Susunod naman pala si Miss Telma. Okay naman pala si Madam BHW. Pag medyo may order na, talagang kailangang alisin naman. Oo. Isa pa niyan, partner, syempre, BHW At saka- ka, barangay health worker. at Dapat saka- alam mo, partner, kung anong responsibilidad mo sa mga kabarangay mo. At saka siguro si Madam BHW, hindi naman yan siguro papayag siya na makapirwisyo siya sa iba. Oo. At syempre, partner, kung yung iba ay sumunod, yung mga may-ari ng piggery ay sumunod, dapat si Ma'am Telma talaga ay dapat ding sumunod. Pero, Okay. partner, ito lang ang gusto kong mangyari, partner, kasi ikaw, bilang isa kang may-ari ng piggery, dapat alam mo din ang mga do's and don'ts Hindi, mo. at saka si Madam BHW. Ayan, isa kaya pa yan, kanina partner, medyo eh. partner, tinanong ko na kaagad siya direkta kasi ang gusto niya mangyari, wala siyang isasagot. Pumunta tayo para doon. makita natin yung lugar. Tinatanong lang naman natin siya, ipaliwanag niya, sabihin niya dito kung ano yung panig niya. Kaya nga natin siya, partner, tinawagan para at least malaman natin ang sitwasyon sa lugar. Okay. Partner, nasa kabilang linya rin ng ating telepono ang kanilang punong barangay na si Kapitan Randy Toy. Magandang hapon po, Kap! Ay, sir, magandang hapon po. Report mo po, Tol. Magandang hapon po. Opo, magandang hapon, Kap. Ano po? Okay. po. Kap, nakarating na po ba sa inyong kaalaman yung reklamo ng inyong residente na ipinarating dito sa amin tungkol sa mga babuyan? Ang alam Opo. ko po, may nagreklamo po. Nakarating na po. Kaya po, lahat kaming nangangalasa. Nakarating Hello, na po. hello, sandali lamang po. Pinapaalis na po yun. Hello, Kap. Sino po yung nagsasalita sa katabi nyo? Wala po akong kasabi. Si Kapitan, si Miss Telma yun, partner. Okay, Miss Telma, Madam BHW, wag muna ho kayong sasabay na magsalita para maintindihan po natin at maging klaro. Okay, Kap, ang tanong ko po, nakarating na po ba sa inyong kalaman yung reklamo tungkol sa mga babuyan dyan sa barangay po ninyo? Opo, opo. Opo. Nag-usap na po kami niya, pati yung ano namin dito, yung sa yung Siwang Lorna. Mhm. So ano pong aksyon ang ginawa ng inyong barangay, lalo na po ikaw, Kap? Ano pong ginawa ninyo? Ano na po namin yan, kinausap na namin. Hanggang December na lang po, aalisin na nila yun. Okay, Kap, magandang hapon po, Kap. Maganda nga po po. Opo, Kap, maitanong ko lang din po, kayo din po ba ay may-ari din po ng piggery? Wala naman pong pigil. Ano lang po, yung maliliit lang na babuyan, hindi po pigil. So ikaw mismo, Kap, meron ka din pong alagang mga baboy. May baboy po ako. Ilan po, Kap, ang baboy po niyong inaalagaan? Ano po, isang inang. Isang inahin. Isang inahin. So, ang pagkakaalam niyo po, Kap, pag isa lang pong inahin, hindi po yun piggery. Hindi, wala naman po, ang tantay po namin, yung sa backyard lang po sa likod, maliliit lang. Opo, alam din niyo po ba, Kap, na isa din po kayo sa mga inirereklamo? Lahat naman po dito na may babuyan, kinausap ka namin. Aha. Kap, eto po, totoo po ba na ang mga dumi ng baboy ay itinatapon ninyo po sa ilog kung saan pinapaliguan po din ng mga tao dyan? Hindi
naman ho sa amin. Yun nga ho kinausap namin. Kaya kami nagklaro ho ng people para makausap namin nandoon sa gilid ng ilog. Opo. So pero aminado ka Kap, aminado ka po na mayroong mga babuyan diyan na yung dumi ng baboy ay napupunta sa ilog. Opo, yun nga po ang kinausap namin kasi kami mismo parang official ang nagreklamo niya. Sila din pala nagreklamo rin partner. Maitanong ko lang po, Kap. Mga kailan po nagsimula na makatanggap po kayo ng reklamo dyan po sa inyong barangay mapatungkol po dito sa piggery? Ngayon po. Ngayon lang po. Ngayon lang po. Pero nung bago mag-pandemic, kinausap na namin lahat na may tanggal dyan. Naalisin niya kasi yung ilog, nasisira po. Okay, so mas nauna po yung pakikipag-usap nyo sa mga may-ari ng piggery kumpara po sa reklamong natanggap ninyo. Opo. Okay, so So, kayo Kap, lalo na't ngayon ay muling nabuhay itong reklamo. Ano hong may papangako nyo at ano ho ang gagawin ninyo? Ano na po yan, nakasitil na po yan. Ngayon po December, lahat po yun naalis na. Aalisin na yung sa gilid ng ilog. So, nangangako kayo Kap na aaksyonan nyo po ito. Oo, na po yan. Kausap na po yan si Ma'am Lorna, yung natin dito sa health. Okay. So Kap, aasahan po namin yan na pangako ninyo na aksyonan nyo po at aasahan po namin na sana wala nang magreklamo. Ano po? Opo. Hanggang December na lang po yan. Hanggang? December na December. lang po. Yan po ang pangako ng kausap namin na may baboy dyan. Okay. So, sa Enero, ibig sabihin, sa January, ay wala na po itong problemang ito. Opo. Okay, Kap. Asahan namin yung Kap na pangako po ninyo. Sana po ay tupadin nyo po yan. ito palang si Opo, Kapitan ay may-ari din ng babuyan partner. Opo. Thank you, Pero Kap. according sa kanya partner, hindi yun piggery. Isa lang naman ay inahin. Isa lang naman ay inahin. Salamat, Kap, ano? Opo. Okay. Opo, maraming salamat, Kapitan. Partner, nakausap natin kanina ang sanitation officer na si Lorna Lacson. Ayon sa kanya, partner, inaksyonan na ng opisina at binabaan na partner ng order ang mga piggery. Ayun na siguro Ayan. yung sinasabi Ito ni na Kap. siguro yung sinasabi ni Kapitan Na hanggang Disyembre na lamang. December, partner, ipapasara o ipapatanggal ang mga piggery na Alam mo, nakaka-apekto doon, partner. Alam mo, partner, dito kasi sa usapin ng baboyan, hindi rito binibilang kung ilan yung baboy mo. Aha. Kung 3 man yan, isang inahin man yan, o 10 man yan. Ang pinag-uusapan dito, kung yan ba ay nakaka-perwisyo ng At kapitbahay. inamin ni BHW, inamin din ni Kapitan, na yung dumi ng ilang mga may-ari ng babuyan doon sa barangay nila, napupunta sa ilog. Aha. Which is bawal na bawal, partner. Kasi dinadamage mo, partner, ang itong environment natin. At syempre, partner, ang sabi naman, partner, ng sanitation, ito daw po ng mga pigiring ito ay sporolication na. Alam mo kasi, ililipat. partner, Oh. pagkabuhay nila yan. Tayo naman, partner. Ulitin lang natin, kaklaruhin lang natin dito sa programa, na wala naman tayong intensyon na alisan sila ng hanap buhay dahil may nagreklamo. Oo. Kailangan din ng mga tao na yon na nag-aalaga kaya sila nag-aalaga ng baboy, gusto rin nilang kumita at gusto rin nilang mabuhay. So, wala namang problema doon. So, kung i-relocate doon sa lugar na hindi mapupunta sa ilog yung mga dumi, dalhin sa lugar na walang mapiperwisyong tao. Totoo. Yan ang dapat, partner. Partner, na sabi din doon, partner, ng sanitation na kapag hindi na-relocate this month, magbababa, partner, ng second sanitation order. Ang kanilang opisina. Yan. Ibig sabihin, partner, pag hindi sila sumunod, iba naman, partner, na sanitation order ang marireceive nila. Pwede, partner, na hindi na sila bigyan ng pagkakataon na magtayo ng piggery pa dahil hindi ka marunong, partner, sumunod sa unang abiso sa'yo. Kaya ang panawagan ko na lang, partner, at kaya nga siniguro ko kay Kapitan, Kap, sana mangyari ito na hanggang Disyembre na lamang. Hindi naman natin sinasabi na totalmente ay wag na silang mag-alaga ng baboy o wag na silang magbabuyan. Pwede pa rin ho kayong mag-alaga ng baboy basta hindi nakakapirwisyo at hindi nakakadumi doon sa ilog. At hindi, partner, doon sumusunod, partner, sa mga sanitation order. Ang gagawin na lang natin, partner, sasama tayo sa sanitary at para masaksihan natin yung kanilang gagawin. Ayun din ang gustong mangyari ni BHW. Oo, sabi ni BHW, pumunta na lang kayo dito sa lugar para makita nyo personal kung anong sitwasyon. So, subaybayan po ninyo mga kaibigan ang magiging coverage ng aming team tungkol sa problemang yan ng babuyan sa Bahaw, Siruma, Camarines Sur. Ito ang Tabang Ora Mismo! Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan.